Guys, good afternoon. Um, ang Pilatin, ano nga ba ang Pilatin? Ito ang Pilatin is very mura lang siya ha. Mura lang siya as in. Binila ko lang siya as in 5 pesos sa department store. So, yun yung sekreto ko. Paano magtanggal ng kila. Yan. Ito, Pilatin. Ito yung ginagamit ko guys. As in, Pilatin. Hair remover cream. Hindi ko siya mabasa kasi insik siya. Pero, proven and tested talaga na maganda siya gagamitin. Saka, syempre, kailangan din natin ng wipes. Yan, wipes. Ito yung wipes yung after. Mamaya, makikita nyo yung reaction. So, first, ito, gagawin natin. Kasi meron akong, kilay. Yan, pag naglalagay kasi ako, yan yung mga palatandaan na, yan yung So, yung gagawin natin is lalagyan natin siya. Lalagyan natin siya as in. Lalagyan natin siya. Yan, dito. Yan, pahiran lang natin siya, guys. Pahiran natin siya. Yan. Yung mga iba dyan, yan. Pahiran lang natin siya. Ako kasi, noon, nagbubunot ako. Kaya lang, yung nangyari kasi, ang sakit din ng mata ko, siya namumula pa siya. Tapos, may isa na naman akong sinubukan, yung thread. Alam niyo yung thread dun sa parlor, nagti-thread din ako. Kaya lang nung binubunutan ako, naiihi ako. So, mga 3 times lang ko lang yata ginawa yun. Kasi ayoko talaga kasi naiihi siya. So, yan lang natin yung mukha natin. Tsaka, be sure guys na yung nalalagyan nyo is yung hindi yung kasi pag nalalagyan nyo yan dyan, so, din siya, matatanggal din siya. So, kailangan yung lalagyan nyo lang yung tumutubo lang. O, tumutubo lang. Sa akin kasi, bago ako nandyan pa yung ko, kaya, ganyan. Kailangan kapalan nyo siya guys. Kung, halimbawa makapal yung nyo, pwede nyo kapalan kasi, meron kasing, na, mahirap, lalo na pag first time. Pag first time talaga, mga 20 minutes or basta 20 minutes. Sa akin kasi ito, 10 minutes lang. 10 minutes ko lang to siya nilalagay dito sa mukha ko. Then, ganyan. Saka, ayan, ganyan. Yung parang inaano ko lang siya na para magpantay siya after, diba? So, yun, maghihintay lang tayo ng mga 10 minutes or mga 5 minutes. Tsaka, totoo talaga to guys, yung Pilatin. Alam mo ba yung magkano yung Pilatin? Yung Pilatin is only 5 pesos lang. Tsaka, meron yata din nagbenta ng wholesale. So, ito nabili ko lang siya, siya sa yung mayroon kasi dito marami. Yung sa akin kasi dinadamihan ko siya. Pero pag yung balat nyo medyo manipis, yung masyadong damihan kasi baka yung mga ibang sensitive. Sa akin kasi hindi sensitive yung skin. So, itong Pilatin na to is nabili ko lang siya sa, meron din kasi to sa sa mga department store. So, try nyo, tanungin yung Pilatin, as in Pilatin, ganyan. Siya, insik siya sa likod hindi ko siya mabasa, ganyan. Ayan, yung niya sa likod. Yan. Hindi ko siya mabasa kasi ewan ko, Chinese yata. So, tas ito, yan lang hinapin yung Pilatin hair remover cream. Basta yung nabili ko nito is, kasi wholesale yung binili ko is 5 pesos lang siya. 5 pesos siya. Tapos, ang binili ko is, marami akong binili. Kasi nga, pero, ilang buwan na to? 3 months. 3 months na to sa akin. 3 months na hindi siya nauubos. Kaya,
safe, ano siya talaga siya, yung sobrang sulit, di ba? Kasi, halimbawa kung pupunta ka ng parlor, di ba? Kasi, gusto mo magpa-thread, magkano na yung bayad sa thread ngayon? Nasa 80, yung iba 100, di ba? Yung magpaahit ka naman ng kilay, 70, ganun. O, di ba? O, saan ka pa pupunta? Bili ka lang ng ganito for only 5 pesos. O, saan ka pa pupunta? Dito ka na, 'di ba? Kasi 5 pesos lang tapos nauubos siya in 3 months. So, nakaka-save ka pa tapos hindi ka pa nasasaktan kasi nga hindi ka nagbubunot, 'di ba? So, yun yung mas maganda dito na bilhin niyo siya, guys, kasi maganda din siya. Tsaka tinry ko rin siya dati sa kilikili ko. Kaya lang, syempre, pag sa kilikili kasi, it takes 20 minutes. Kasi yung kilikili kasi natin, 'di ba? Yung iba medyo matigas yung parang yung buhok nila medyo makapal or matigas, lalo na pag lalaki. Ano siya, medyo masakit siya. So, sa akin, tinry ko naman siya dito. Okay naman siya dito. Kaya lang, yung ano ko kasi, yung kilikili ko, matagal kasi tumubo yung buhok. So, ito yung mas mabilis. Tapos, pwede din siya sa mga pwede din siya sa paa, removal siya. Yung iba, may iba, marami silang mga buhok. Yung iba kasi ayaw nila yung mabuhok yung paa nila. Pwede din to siya, guys. Try nyo rin. Basta, pag medyo, kasi diba yung buhok natin dito sa atin, ipahid mo lang siya, pwede din siya. Tinry ko rin siya, natatanggal din siya. Pero hindi siya masakit. Kasi ang gamitin nyo is itong wipes. Basta may wipes na kayo, any kind of wipes. Kasi maraming mga brands sa wipes, any kind. Pero ito lang yung nabili ko kasi ngayon. Kasi mura lang, di ba? 5 pesos, tas 15 pesos, di ba? Only 20 pesos lang yung nano ko. And, ito good for 3 months. Ito naman, matagal din to kung hindi mo siya gagamitin, di ba? So, yun, ito yung best na na gamitin nyo, guys. So, hintayin lang natin na maano siya mga 10 minutes. Okay? 1, 2, 3, 4, 5. Ayan, guys, 10 minutes na. 10 minutes later. Ayan. So, meron na tayong wipes dito. So, ito. Tingnan ko. So, i-fold lang natin siya, guys. Ayan, fold lang natin siya. Ready na ba kayo? Ready na ba kayong malaman kung effective ba o totoo? Or is just a joke kaya? So, ito yung first. Ito yung muna yung kunin natin. So, ganito lang yung, guys. So, kailangan malakas ang loob. Joke lang. Yan na. Sige, alisin na natin. Sige na. Kasi parang ang tagal-tagal, hindi ba? Ang tagal-tagal. Ayan. Sige, isa. Tingnan natin kung totoo ba. Okay? So, ito na yung, guys. Okay? So, try natin kunin na isa. Kailangan idiin mo, guys. Ayan. Tchereng! May nakuha ba? Meron ba? May buhok. Meron pa, di ba? Meron pa, hindi pa nakuha lahat. Ulitin na natin. Ayan. Makukuha din siya. Ayan. Walang kahirap-hirap. Pati yung eyebrow ko natatanggal siya. Kasi syempre, wipes itong gamit ko. Ano ba? Ayan. Ayan siya, guys. Nakuha niya siya. Ito na yung mga buhok ko. Hindi yung buhok ko. Yung buhok ko. So, dito naman tayo sa kabila. Alam mo, guys, makatito. Ang sarap. Ayan. Kita nyo, di ba? Medyo makinis na siya. Ayan, Ayan, di ba? Nakita nyo, wala na yung buhok. Ito yung buhok, Nandito na siya. Ano kasi yung may eyebrow pa ako, di ba? So, ito. Kunin pa natin. Idiin lang natin siya, guys, kasi natatanggal, malambot na yan. Hindi siya masakit, as in. Pwede nyo din ganon. Ayan.
patayo ulit. Diba, effective yun, guys. Hindi lang yung mukha. Balik tayo sa kabila. Ganun lang. Dito yung buhok. Yan yung buhok, yung buhok, yung buhok. Nakuha yung buhok. So, ano pang hinihintay nyo, guys? Bilhin na kayo nito. Mura lang to, 5 pesos. Hindi na kayong lugi. Ganun. Diba? Balikan nyo lang yung hindi nakuha. Kasi makukuha nyo siya. At saka, wag kayong, yung naglagay kayo ngayon, tapos papahiran nyo ulit kasi hindi nakuha. Wag nyo gawin yung guys, kasi masusugat yung nyo, kasi nalagyan nyo na eh. Pwede nyo ulitin kinabukasan, pero sa akin kasi hindi ko na inulit kasi okay naman siya, natatanggal naman talaga siya. Ganyan o. Diba? Ayan o. Wala na siya. Wala na yung natubo kanina. Ayan, okay na yung may mga iwan na dyan. At least yung dito nakuha na, diba? Ayan. Ayan. Sa kabila. Tsaka namula yung, yung mukha mo. Ayan. So, yan yung maganda sa pilatin. Ayan na yung result niya. Yung result niya, yung nipis na yung kilay ko. So, sa next vlog ko, ituturo ko naman sa inyo kung paano ako magkilay. As in, si Madam Kilay. No? So, yun lang guys. Yun lang yung steps na i-share ko sa inyo kung ano yung ginagamit kong pangtanggal dito sa kilay ko. Ayan. Wala na. Kaya yan lang guys. Don't forget to subscribe on my channel. Bisaya Kuday at your service. Problema mo, dadagdagan ko. At saka sa sunod, abangan nyo yung pasabog na ipapakita ko sa inyo. Bye!